First stop, Salam Street. So, pahinga muna kami ng kaunti. Ito, may music pa kami, oh. Icon. Kaya hindi nakakainip yung rides. Ito, nasa Salam Street kami sa may Anantara Hotel. Dito, masarap din mag-fishing. Nag-fishing kami dito nila Brodex dati. Ngayon bawal na kasi ginawa na nilang bike lane, guys. See you. Guys, tingnan nyo naman, ang ganda, oh. Napakalinaw yung bicycle lane nila dito, oh. Tabi siya ng Salam Street. Tapos may mga ano sila dito, parang daking, oh. Ang ganda. Bagong gawa lang siya, guys, binubuksan, kabubukas lang. So wala pa masyadong rider, so kami pala nakadiscover siguro. Kami ang nakauna. Dire-diretso siya, guys, hanggang Pineapple Building. Hopefully baka pwede nilang idiretso sa city. So may mga upuan din sila. Pero actually ito, daanan ng tao itong pinagbibisikletahan namin. Yun talaga yung bicycle lane, guys, oh. Yung kulay green. Ini-enjoy lang namin yung view. May toilet pala, bro? Meron pa siguro dyan isa din. Mahaba yan, ay. Ganda ng mga upuan nila, ano? Pwede kang pahinga. Ito, may rin. May nagbabike rin. Kasalubong namin. So, ang ganda. Good morning. Ang ganda, guys, dire-diretso talaga siya. May busina kami, ha. Oh. Guys, may mga flamingo dito. Ayun, nakita nyo, oh. Ganda talaga. Sanctuary siya. Tapos yun, yung Pineapple Building sa unahan. Yung Pineapple Building, ang history niyan, guys. Yung pinaka balot niya, na parang balat ng pinya, kapag naiinitan, kusang sumasara, guys. Kung nasan yung araw, umiikot din siya, nagsasara. So ang galing, no? may pahingahan, guys. Pwede kang mahiga. Tapos meron din dito mga mini shop, mini store. Kung nagugutom ka maglakad ng bisikleta, pwedeng bumili. Tapos ito, oh, ganda, oh, sunrise, guys, tingnan mo. Tapos ito yung pinaka viewing deck. Sa makita nyo yung mga isda. Malinaw siya, may lumot. So tingnan natin, guys. Ang ganda. Ayun, may isda nga. Ayun, oh. Hulog, ha? Mukhang tilapia yata. May Papalaki pa, no? Oo. Uy, ako, sarap maghulog ng fishing rod din ni Brodex doon. Pag nakakakita ko ng isda, naalala kita, eh. Dito na kami sa bandang dulo, guys, ng Salam Street. Ito yung Pineapple Building na sinasabi ko, guys, oh. Sa much closer look. Nagsasara yung niyan, pinaka balot niya kapag naiinitan, pag matindi na yung sikat ng araw. Tapos sa kabilang side naman, yun yung Reem Island. Doon kami pupunta, guys, yung tatlong building na parang may connecting sa sa taas. Doon, maya pakita ko sa inyo yung closer look ng building pag nakapunta na kami doon. Oh, guys, oh, may mag-anak na bibi pa, oh, lumalangoy, oh. Wow. Sige, bro. Ito kasi yung pinaka viewing deck, so pwede kang mag standby. So ito, ang ganda, guys, ang ganda rito. Ayan, oh, nakita nyo. Tapos yun yung Reem Island. Doon kami pupunta, Reem Island. So alis na ulit kami. Ito, meron pa pala dito guys, mahabang truck. So dire-diretso na raw ito ng Reem. So
mamaya pagdating natin doon, update natin kayo. So makita natin doon. Eto guys, oh. Kita nyo. So diretso ng Alrim to. May mga walking din. So walking dito sa red, tapos bike dito sa green. So makita mo may music pa kami. Ito si Bro Peter, si Bro Leo, tapos si Bro Herson wala. Naku sayang, nasa Pinas pa. Para kumpleto sana yung Brodex, Tadyakerz. Yun yung Dusitani. Nation. Hindi. Ayun pala yung Dusitani guys. Diyan nagtatrabaho si Joel Vidrano. Shoutout sa iyo Joel. So update ko kayo ulit mamaya guys pag malapit na kami ng Reem Island. See you guys dito. Medyo stop over muna kami ng konti. Eto may ginagawang basketball court dito, saka yung mini park. Galing. Hindi pa lang siya bukas, pero medyo malapit na to. May toilet siya dyan, tapos nandun yung playing area para sa mga bata, tapos may basketball court sa gitna. Eto home court siya, yun o. Tapos kabilang side, eto yung yung city na yun guys. Yung makikita mo doon, nandun yung Alwada Mall sa Bandaron. Ayun, Bandaron, Alwada Mall, tsaka yung Grand Millennium. Ang dami rin ditong electric scooter. Yun, parating guys, electric scooter. So doon sila dumadaan sa ang dami. Ang dami nag-electric scooter naman. Ang dami oh. Oh, galang nga guys. Electric scooter, ang dami. So, siguro to, group. Nakakatuwa. Oh, wow, ganda. Kargado siya guys. Talagang full gear sila, full gear. Galing. Ganda. Wow. Ay, wala yan bro. Mas gusto ko pa rin na nagbibisikleta. At nakakapagsunog tayo ng mga taba-taba sa katawan. Yun ang mahalaga. Oh, malapit na kami guys sa sa Reem Island. Ayun siya yung parang sa Singapore. Yun So Reem Island siya guys, newly developed island ng Abu Dhabi. So marami ng building at saka may malls na rin na mga bukas doon. Dalawa yata o tatlo. Tawid kami guys. Ngayon na ulit guys, medyo mahirap yung kasada, nasa street. Baka mamaya may sasakyan. So dito kami sa Delma Park. May ikot lang ng isa. Nakapunta na ako dito dati nung gathering ng Couples for Christ. So dito naman kami nagbabisikleta. Isang ikot lang kami, tapos diretso na rin sa Reem Island. Ito ganda. Ayun naglalaro. Oh, nagbablog ako bro. Kita na sa YouTube to mamaya. Yan, dito na kami, Abu Dhabi City. So ito yung downtown Abu Dhabi. Yun yung Reem Island sa kabila. So medyo malapit na kami. Nasa downtown Abu Dhabi na kami. So counting bisikleta na lang siguro, mga 15-20 minutes, Reem Island na kami. So
update ulit guys. Kakatch up muna ako dito sa dalawang to. Tama, iiwanan nila ako pagtawid. Guys, dito na kami. Malapit na, nasa tulay. Ito yung Cleveland Clinic. Tapos Rotana. Sa kabila, Abu Dhabi Mall. Ito yung bridge papuntang Reem Island. Hirap mag-ahon. Ayan o, kita nyo, ganda rito. Ayan o, pahirapan nga lang sa pag-ahon, pero ang ganda guys, sulit. May nagkakayak sa baba, tapos may bike lane din sa baba. Saan ka pa? Ganda. Kumapit ako, wala palang lock. Lapit na, Reem Island na kami. God, siguro mga nasa 20 kilometers na tinatakbo namin guys. Naka-live ha? Facebook live. Dito na kami. Reem. Ayan si bro, nangunguna ang aming leader. Follow the leader kami, follow the leader. Seaside kami guys. Tingnan nyo, ang ganda oh. God, bro Herson, alam mo na ha, hinahanapan kita ng fishing spot. So pag bumalik mo, papakargahan natin ng fishing rod itong ating bisikleta. Tapos iiwanan natin. Pagbalik may huli na. Ayan bro, ganda. Pagbalik, wala. Bro, ganda oh. Pagbalik wala nang fishing rod. Bakit wala? Iniwan mo eh. Yung huli, pati fishing rod dala. Ay naman, naluko na. Ay naman ka na Kernel. Nasaan ka na? Ganda rito bro. Pwedeng ito makita nyo yung tulay. So dito yung Salam. Makita mo. Tapos ayun, ang ganda bro. Mamaya ulit, punta kami ulit. Guys, tingnan nyo, ang ganda oh. Oh my god. Eto, sa taas naman kami kasi kanina doon kami sa baba guys, no? Yung bike track dyan. Tapos ngayon, nasa taas kami. So disclaimer lang po, for background purposes lang yung music namin. Shackle. Wow! Shakola! Bro, ang sound talagang wariki, wala ka nang magagawa. Opo, maglalaway si bro. Kakawa. Pababa kami. Makita nyo guys oh. Ganda. Ikot-ikot lang. Bababa kami guys, bababa kami. Wow. Bababa naman. Guys, eto na. Nandito na kami doon sa tatlong building na connected. Nakarating din after 20 minutes mula nung kaninang kinuhanan ko siya. So, ang ganda. Guys, ito yung palibot. So, picture muna kami rito. Tapos mamaya babalik na kami sa sa Kaliba Street. Oh, layo. Pero okay lang, sulit yung ride. Ang ganda naman ng biyahe namin. So kita nyo, halos lahat may bike lane talaga. Konektado siya. May naglalakad. Tapos meron din So sige guys, may background music kami. Mamaya update ulit namin kayo pag balik namin. See you. Oh guys, ito na, tutukan na. Kita nyo,
Ito na yung downtown Reem. Wow. Maganda siya guys. Halos yung mga building dito connected dito sa ano, ay makikita nyo sa unahan. Connected sila doon sa mall. May maliit ditong mall eh. Wala ko ang pangalan ng mall na to. Shams Boutique, Aldar. So maganda. So during summer kahit mainit, pwedeng pumunta sa mall nang hindi ka nalalabas ng apartment mo. Diretso ka na sa mall. Kain, chicha. At tapos ano rin, may sinihan. So nood ka sine. Ganun lang. So update lang maya kasi paikot-ikot to si leader namin ay. Hindi malaman kung saan pupunta ay. Oh. Ikot-ikot lang kami guys. Ito talaga nandito na kami sa harap ng building na parang building sa Singapore. Tatluhan siya. Ito siya guys. Okay. Medyo pakikot-ikot. Harap tayo guys. Baka mabuhal eh. Wala tayong GoPro. Mahirap lang tayo. Wala tayong malagay na GoPro sa helmet natin, pero okay lang. Carry naman yung hawakan yung cellphone. So guys, nasa na kami, palabas na kami ng Reem Island. So babalik na kami. So mamaya kulang ulit yung downtown Abu Dhabi yung pabalik, ha? Eto siya guys, yung pinaka entrance nya. Tutok. Okay guys, mamaya ulit. Ganda guys, medyo papasok siya. Oh, wow, nice. Ganda. Ayan ang ganda guys. Kakaiba to. Wow. Back to Reem ulit. Tapos may mga ano rito. May mga e-scooter po rin. Guys, ang ganda dito. Tingnan na ha, pakita ko sa inyo. Oh God. Pwede ka sumakay by group. Tapos kayak na kayo, ganda. So kaya lang hindi kami pwede bisikleta eh. So pwede mag-dive. Tapos may restaurant guys. Ganda. This guys. Ooh. Wow. Amazing. Nice place. Very nice place. Ito talaga yung maraming naglalakad, nagbibisikleta, walking with their dogs. Ganda. So pwede pa ata mag-fishing under mga aso lang sa open beach. Open beach siya. Nice. Ganda. Wow, kaya may aso ganda rito guys. Panalo siya. Oh my. Parang nasa Miami Beach. Sa likod pala siya. Ito yung talaga sa maraming mga water activities dito guys. Makikita nyo. Ayan So hindi ko lang alam kung magkano yung rides. Luwag na, nagpipishing dito. Papakita ko sa'yo. Pwede rin pala dito ang fishing. Ayan fishing. Ganda bro. Sarap din eh. Namimiss ko si Bro Wilson sa fishing natin bro. Sana makabalik ka na. Para makapag-fishing na ulit tayo. Ayan ganda rito sa fishing spot bro. Panalo.
Ewan ko kung anong lugar na ito bro. Hindi ko na alam ay. Pabalik na kami guys. So ito makita nyo. Nasa seaside kami. So maganda yung daanan dito. Kailingan, 3 points. Kasama sa basketball bro. So kita mo. Ganda. Yun, nagdidaski pa oh. Oh my god. Ang ganda rito bro. Mga namin kang makikitang magagandang view. Hindi nakakapagod magbike. Tsaka maganda yung panahon. Mahangin, malamig. Medyo kakatakot lang. Kailangan hawak mo manibela mo. Otherwise diretso ligo ka na rito. Diretso ligo na. So okay lang. Basta tigil lang yung manibela. Sige guys, mamaya na ulit, may iiwan nila ako.